Ma'am, palinis mo na, ma'am. Tawagan mo si sir. Sabi mo, palinis mo na. Bigas na, no? Oh? Ligas ka tuloy. Hindi ko pa kasama yan sa usapan. Hindi. Iba yung pagpasok ng tao dyan eh. Anong bawas yun? 5,000? Hindi, kahit 4,000 na yung pagpasok. Grabe naman. Sagat na yun? Sagad na yun, mura-mura na yun. Kawawa naman yung tao lulusong dyan eh. Naman tayo. Tatanggalin yung mga sebo dyan, oh. Kasi yun yung nakakabara yung mga sebo. Pag umangat sa tubo yan, baliwala lang yung papadiglag nyo pag lumutang yan. Ganyan na pala katigas eh. Tumagal na yan. Tawag mo kay Ma'am Tin. Sabi mo kahit 4K na rin linis.